po. Sarap-sarap. Ay, kita niyo ba yan? Kaya ba namin kanina, ngayon hagar. Kanina mga nakakilay, ngayon nabura ang kilay. Maganda pa rin naman, di ba? Gutom? Gutom? Gutom guys. Pagod. Mamitas muna tayo ng bayabas. Ano, talbos-talbos na lang. Naupod na. Naubos na yung amoy nung isa eh. Nauna man sila ah. Tara na. Yun, oo. Wala, yung ulam. Dala mo pa. Wala lagay tayo ulam doon. Pag natapon mo yan, huwag ka na magpakita. Ako na, tinuha yung dala mo. Oh, di ka na nga makarya. Kasi magkano pa tayo dito pa tayo. Ay! Oh my God, don't! Ano yan? Ahas! Apakan yan, Ano to? Langgam! Ito? Ano ba yan? Langgam? Langgam ba gayon? Oo, langgam. Tawag nyo langgam. Ano yung maliliit? Tawag sa inyo? Ha? Lasaw? Ang tawag daw kila daanan noon langgam. Langgam lang sa inyo yung kalaki-laki? Uy, may susug. Baga kasi yung langgam sa kanila, si Gasaw. Ah. Hindi ka sa daanan. Wala kaya walang gabahan. Ay, baka meron silang ipauwi. Nagnakabuti na daan. Patayin mo na lang ako, kuya. kainin na lang namin dito. Para nasa tiyan na, pag-uwi. Paano pag kambing ipauwi na? Karigatan Kuy, walang daan. Hindi man buhatin yun? Pwede man pala kare. Ay, no, bayabas yung wala na kayong bayabas. Ano na nga, naubos na nga yung amoy. Kutataas. Magbuwa kayo dito ay ng kawayan, Ron. Wala lang. Makaw-away. Tapos bilhin lang nila si Binte. Labas dila si Binte. Pwede, paano dyan ang kalipitan? Sabihin mo, pang-or ko pa sa inyo yung 17 nyo. Okay, rapirap magdala. Nag-al-al-al-al na nga ako nagpal. Parang abutan pa tayo guys ng dito na. Ulan. Nakita ko nga mga kubo. Yan na yun. Nasa ibanag na yata tayo. Ikaw na tayo. Dalawa ang ano, left and right. Saan dito kaya? Left or right? Right or left? Hindi na namin alam. Tita? Diretso. Oh, dito daw. Right saan daw dyan? Magpili ka lang ng gusto mo. Yung maluwag. Salang din daw ang tagpuan niya. Malayo daw yun doon, no? Silang ang tagusan niyan. Buti kuya ulan, di mo pa talaga pinuno yung tubig. Kaya nga. May hindi pa natin nadaanan yung sinasabi ng Hanggang ang aming bilbil guys. Hanapan nga namin ng maasawa si Alik dito. Layo ng pasyalan mo. Dahon. Natuyot ang kanilang palay dito. Hoy! Doon may signal. Taas. Malamang. kahit mataas yan.
Na, huwag lang mag-ulan. Wala mag-ulan kung nandun na tayo. Ito, bayabas. Manalbos. Wala nang talbos. Naubos na. Ito, kadami. Kuha ng bilo, guys. Nagabilo tayo. Pagkakuanan. Ah, tago-tago niya. May sambong din siya ginamoy. Kala mo, ha? Piling malakas ka, ha? Magabilo. Ayun na. Bilo na, bilo. Ngeng, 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 ngeng. Pagbaba natin yun na. Parang naganahan na ako. Tara na, Kuya Ulan, simulan mo na. Magdarad? Oo. Bakit tayo maghintay sa taas? Bakit naamoy niyo? Sambong. Yan eh, hindi pang aboy. Sabog to. Kung nagliit yung ilong ko. Hindi ako nagkain para mag-aat. Nagkapinang ako. Wait. Wait lang. Yung pa nila, yung pa ni Alec nagapang Maria. Ay ko, nagabaliktad na yung pa ni Alec. Nahilo na talaga ako, yung totoo. Karadaan ko ng kuha na akong bayabas. Kunahin nyo sila, oh. Alisan ka dyan. Ano daw? May isa pa na. Isigaw mo na lang yung pagod mo. Mamaya pagsalas na lang, Peng. Isisigaw. Kantay naman daw sa atin namin lagang saging. Ano kuya? Nagpag-order na ako, guys. This is not a prank. It's true. It's the prank. Merienda. Uy, matay ni Iti. Inumin niyo, please. Putla na. Putla na. Putla na. Kailan mo nga unahin ko na. Ako rin, lagyan mo tubig. Hindi talaga kaya. Ay, hindi tubig. Saan yung tatlo ay? Ha? Dito. Yung daan. Sige mo na. Kaya daw sila magtawid. Oh, Magdaan si kuya. Mag-inom muna kayo. Ano mo na? Sama na. ito po rin dyan? Kunti-kunti lang yung madaan na. Lalo kang pagurin dyan. Hindi na nga matiis. O, tama na. Ang sakit ang tiyan mo dyan. Ayaw mo ba yun? Wala ka nang bitbitin. Ito, buhay dito. Sige kuya, daan. Sarap. Ito, buwid namin to. Wala ako, okay wala sila. Oo. Kaway kung saan nilang yung kabay. Kay isip ni ko,
Bilang minang yan nga. Ay, ganyan lang, mahangin. Wala nang tatlong kasama. Dito na kayo, Balong. Ay, sige, pahinga mo na. Inom muna kayo. Inom, inom. Hayap. Pahinga din, kuya. May kaputla na. Putlang-putla ka na. Sabi ko sa inyo, baka maniba ako kayo magkagman-ganyan ka namin. Mag-inom muna kayo na. Inom ka. Putla na yung labi mo. The prank. Ay, Ano? sabay ka dalawa. Ito yung tubig nun daw. Mag-inom ka na kayo yung baso. Ya, baso lang. Oh, pinapay niya kayo. Time check. 10:28. Nanginginig yung kamay mo daya. Wala pa pala isang oras. 10:28. Ay, 8:48 tayo ng pag-alis natin dalawang doon. oras na rin. 20 minutes. Malayo pa man. Doon pa lang sa trailer. 20 minutes. Hindi doon na tayo sa may ilog, doon sa may Tamaraw, naglakad na. Yung unang ilog. Nagatawid na tayo. Tara. Tara na, para matapos na yung kalahating oras. Sisi ka, Dana? Hindi. Gusto mo magsama eh. Hindi na pa iwan ka. Gusto mo magsama, de. Sus! Mataas. Taas. Pa. Wow, sarap maligo. Ano yun? Ginakuha mo na yung inumin ko dyan. Ha, gambon. Oh my God. Pawis mo. Gambon. Timing, magpapagal. Lakad na! Karoon, meron pa. Kanya parang bata to. Bisa mo boy. I love you, Piolo! Isigaw mo na, Je! Go! I love you, Gigi. I love you, Alex. Isigaw mo na!
Oh, ito na yung ambon. So na yan. Ba yung nag-adayo yun? Bakit binyos? Pre, paahon pa. Ahon pa yan! Tanda pa. Hindi ko pa matanaw. Grabe naman ho. Mabul pa. Naku po, buting tayo ulan. Lakad ulit. Naka-charge na ulit. Ambon guys. Mambun na nga. Pag nakakita akong paahon, nagatibok yung puso ko. Dahan, naitulak mo na lang ako. Nako! Nako! Apaw. I love you Sunday. Surusurin natin yung ilog, makarating tayong Batuile. Sana tapos nito highway na lang amali. Para na ibang pala. Grabe ang sakripisyo ng mga katutubo dito sa paglalakad. Grabe. Malapit na natin mapantayan yun, oh. Parang timbangan. Timbangan. Oh, damang niya na ako. Kamay na natin.
Pababa. Ito naman yung nakakatakot pagpaa. Kaya mo yan, girl. Napubuyan na nga ako. Mamaya, ay pag ano to, pag uwi natin kahirap dito. Dahan-dahan, kalalaking bato. Parang bibigay natin yung tuhod ko. Kung nga din, nagkakirot na siya. Kaya na-outbalance na ako eh. Ito palang ating pinakamalayong nilakad ko. Ako din. Ikaw din. Kaya deserve nila ang 25 kilos, guys. Kaya nga. May gulay. May gulay ayon. Yung mga bahay na yon. No, dito ka kaya magbaba, Je. Hindi kaya dire-diretso yan, Peg. Kumain kita, Je. Ikaw na lang, Lex. Parang mga panlang yan, oh. Ay, doon sa baba. Mga panlang ba yan? Tanggal ay yung nagadubli-dubli yung tingin ko. Nakakain gayam ng biko. Kaya ang Kulang ng pala sa nagutom. nagutom. Pero mabigat sa tiyan. Kaya nga, katay pa nga akong kasisbo. Anong puno to? Ganda naman. May bisa. Ano? Ito na ang ilog na walang tubig. Ano, pababa na naman. Durugin mo yung bato. Magpapalit si Marlon. Ha? Palit kami ng dala. Kain niya. Kain sa manino, no? Nakuha sa Wala na nauna. Akit ang lahat dito. Bali, yan na yata. Ayun, oh, yan na ba yan? Ayan na ba? Oh, yan na daw, guys. Nabuhayan din ng ano, loob. Natatanaw na namin. Pahinga muna kayo, kuya. Mabigat yung dala niyo. Ayun na yung hanging bridge na alambre ang hawakan. Ligo kaya muna tayo.
ano to kuya, ano? Wala kayo na-register mano-mano? Pati Gapas to. pag-e-ek? Hindi kaya pasukin ng harvester to. Pag binagta niyo, parang pag binagta sa bayan, di buhat, di. Arosa? Ayaw, baka binabayo na lang pagkain. Binabayaran. Ah, Pangkain ano lang yung siya. pinakabigas ko, no? Pangkain lang nila to, hindi pangbenta. Kasi mahirap maglabas ng palay para lang ibinta. Tarik na naman. Puso ang patarik ah. Hihi! Aragay ko. Malapit na. Ay, baryo na rin sa wakas. Ay. Nakahinga na ng malalim. Kaya nga lang ano. Ang ganda nung bato na yun, sa taas. Na? Ano na pagod? Pagod kung pagod. Daw ko na. Daw yabat lang. Yabat. Ayan na guys yung kanilang kabahayan. Oh. Suyot na itong palay. Oh. Kaya nga, sayang naman. Gusto mo dito magtira, Dana? Layo. Sa lapay na lang. Wow. Naglinis dito sa kanila, no? Wow. Hello po. Linis na. Ganda. Ganda dito sa kanila guys. Sobrang linis. Pero pag uwi natin, Worth it. pag konti yung bahay. Yun na yon? Yun na yon? 2 oras lang yan? Kala ko 5 oras eh. Alam mo eh, tudugot ka ng bayabas kanina. Finally! Wow guys! Lahat ng madaanan, may kaya sa'yo yan. Nakikita niyo ba yan? Wow! Hindi ko na kaya ang sarili ko. Kayo kayo. Hindi na kaya ang sarili. Alam mo na. Ganda dito guys. Malinis na. Lahat, ganda yun ang Kaya nga iba to na yun sa taas. Ganda. Wow, magbalik ka pa doon. puntang mait. Ganda dito oh. Dito tayo magtambay. Ang ganda dito no. Yung tatlo, magsuko na yata. Hindi na magsama yan. Ay, may kasunod pa tayo. po kaya? Mayroon pa po. May natira pa pong bigas doon. Hindi kayang buhatin lahat. Ganda dito guys. Para kang nasa paraiso.
Worth it naman yung pagod namin sa paglalakad kung ganitong kagandang makikita mo. Ganito kalinis. Ano tayo muna. Sana tayo. Hindi ako ready. Ilan yan? 12 to. Sulat mo na kami, di. Lahat na okay na. Samantang yata tayo ah. Ang itsura namin, guys. Alam nyo, kanina kagaganda namin eh. Kanina Kaganda kaganda. namin kanina, ngayon hagar. Kanina mga nakakilay, ngayon nabura ang kilay. Maganda pa rin naman, di ba? Kainin nyo na yung magtimpla kayong kape. Nandun nga yung kape natin sa isang box. O ano, kamusta ang biyahe? Lima tayo. Buti na lang. Parang Buti na lang maraming bayabas. Buti na lang may bayabas. Buti na lang. Amoy-amoy lang ng bayabas. Ganda dito. Time check tayo, guys. Kung anong oras kami nakarating. Yan, 11:15. Almost 2 hours din ang lakad namin. Nasaan na sila Marlonay? Ayun dala ni Alik kanina. 8:48 kami naglakad. Ma'am, merinda tayo, ma'am. Merienda muna tayo, guys. Ayan, kape-kape. Tago kayo. Andito ang mga bata. Mga bulinggit. Hello. Oh, ang dami nila, oh. Kalinis naman dito, ang ganda. Maganda nga ilagay yung tent yan, no? Gutom? Gutom? Gutom guys. Pagod. Pero ayos lang. Kaya nga, ang ganda eh, no? Alam na. Ano kayo? Ano eh? Tayo. Diyan lang. Meron mga bata. Madami. Ikaw na. Si mama. Madami pang kamuti doon, no? Nabe? Tama. Ayaw. Tunyo. Gusto yung mata. Agot to tanaw. Palakasan na naman to. Ay, Maganda po dito sa ano nila sa lugar. Natanggal yung pagod namin kasi ang ganda ng view. Malinis pati. Kodos kila ma'am. Ang ganda ng ano, lahat nakapalibot Ma'am tayo and sa, sir. sa bundok. Kahit isang linggo yata kami dito. Oh. Ay, pa ganyan pa sila, oh. Hindi nyo lang masyadong kita to eh, pero sa ano, ang ganda guys. Yan, yung bundok na yan, oh. Yung ano na yan, may rock formation. Bye guys. Tapos na ako mag- Bye po! Bye!